unang nakuhang free ng asawa ko. Top Mama. Ayan. Bago pa yan, guys. Ayan. At naka-plastic pa yan, guys. Ayan. Di pa namin nailalabas sa box. Ayan. At ayan yung papel niya. Free. Unang free nakuha ng asawa ko. Ayan po, yung pangalawang nakuha ng asawa ko. Yan. Huwag ka tumingin dyan. Yan. Scooters. Ay, binibenta po namin yan. Yan. At ito guys, ito yung laman niya. Scooters. Water dispenser. Yan. Ito yung binibenta namin. Ay, kakain yun. Chatiki. At ito guys, yung pangatlo. Pera o kahon. Attache case. Maleta. Maletang maliit. Maliit lang yan guys. So, ayan. Ang mahiwagang maleta. Ayan. Ayan guys ang laman. Ayan. May pang biyahe. Yan ang laman niyan. Yan, pang biyahe. Tapos may cup. Stainless. Merong candle. Aroma. Ito, soap. Yung lighter, wala. Nawala na yung lighter. Yung dito. Dito. Naipamigay na. At ito ang laman niyan. Ayan. Yan. Alam niya kung saan galing. Yan. Galing ng asawa ko eh. At ito guys yung panglima na free upuan. Ayan guys. Upuan yan guys. Upuan. Yan. Upuan siya guys. Upuan. At ito guys yung panglimang free na nakuha ng asawa ko. Ayan. Diba? Tamang-tama to guys. Ayan. Grilling and frying pan. Ayan guys. So, yan lang guys. Thank you for watching.